Isimbyo Rubini Krismegad mo na siyang pyramid nga bato nga ang gi kuha dugay na sana ko ni siya yung kuhan kung sa bagang kinabuhi sa tao sa mas pyramid ba nga daghan kayong agyanin mo nga kada anda na niya panibagong adventure sa imong kinabuhi nga kung maka survive jud ka sa makabot ka sa pinakatap niya success jud ka. Kan man no ano yung kalibutan na nga depende sa kugir din siya magdaog paano ba ito una ang hugis sa panganod kunin mo kanon sa busab yun yung dagan sign mo kunin sa history simbolos kalibutan gana siya kung masubaybayan din mo ang lakat sa panahon karon gikan kanya to ang tugar ng panahon ato makita ma subaybayan din na to karon na kabaguhan kada isa sa to karon nga ini ba gansang jud gaspang atong dagan tungod makaroon kan sa mga kalamidad doon trahedya karon nga atong gisagubang sa tibuok kalibutan. Pero at least anini man ang dagan nato karon nadyo ko saban skali sa nato tanang tao di man yung tamingon nga perfecto ta kaya nga may kasabihan na hindi mo maitama ang isang bagay pag hindi ka magkamali pero ang mahalaga talaga sa lahat at least tos puso ka nagbago ano sisi kasi nagawa mo pero pag daanan mo talaga walang sino mang tao na gusto may mapasubo mapahama ka pero ganyan lang talaga pag yan talaga nakalaan sa buhay mo may tadhana talaga yan hindi na talaga yan magbabago kahit kailan gustuhin mo naman o hindi pag yun na talaga sa bagay sa bawat isa sa atin kanya-kanya tayo ng natutunan kanya-kanya tayo ng research pero ang mahalaga doon alam mo talaga kung ano ang mga milagro dito sa mundo na yung kinalagyan kasi sayang din naman habang buhay ka rito sulitin mo kung ano man ang baga gusto mong maabot sikapin mo na yung maabot kasi para rin naman yan sa yung sariling kapakanan tumalit kasi ito na ko na pyramid din to ang buhay natin parang pyramid anda na kung sa baga life like a games na kung manalo ka, winner ka yun magwagi ka talaga pero
Alam nyo ba na ang nagwawagi ay yun ang mga tao na hindi umayaw. Pero yung mga taong umayaw ay hindi talaga yan nagwawagi kahit kailan. Talo na talaga yan. Pero sa totoo lang ang pinaka mortal mo talagang kalaban, yung sarili mong pagkatao. Kasi yun ang talagang laging humahadlang sa mga ginagawa mo. Kaya mahirap kalabanin ang sarili. Pero kung kaya mo talaga, malampasan mo ng sarili mo, matalo mo, maswerte ka. Pag matalo mo yung sarili mo. Kasi kung ka talaga, winner ka talaga, hindi ka talaga loser. Pero pag hindi mo matalo ang sarili mo, talonan ka talaga. Kaya ito, mga pyramid lang to, halos ipinakita ko ngayon sa inyo. Ito nakakakit nito. Kung talaga to eh. Original talaga to siya. Yeah, maraming mga bagay-bagay. Ito rin banawag din to eh. Ginagawa ko. Display lang. Yeah. Pag marami kang koleksyon, marami kang display. Pero kung konti lang ang alam mo, konti lang din ilagay mo, display mo. Ako, adventure ako eh. Mahilig ako sa mga ganito na lang. Basta ang importante sa lahat, may alam ka talaga na history sa buong mundo, sa pagkatao mo. Kung sino ka noon, sino ka ngayon, at sino ka sinaharap. Ako parang marami na itong mga videos ko eh, na pinapasok ko sa inyo. Ito kasi siya, kanya-kanya kayo dito, function ito. Bawat isa. Ito ang singsing ng sama ng PBMA. Nakuan. White ring. Ito pag alam mo to, mayroon ka dito, kabayo at saka agila. Alamin mo kung anong tawag sa horsepower at saka yung power. Tapos itong pala sa mutya ng white ring. Tapos yung crown. Ito ang Sarabinian ring naman to. Siya. Ito naman blue ring. At so itong tinatawag na red ring. Logo ng Robinian International. At saka logo ng PBMA. Dito sa mundo, marami naman tayo na dapat tuklasin at alamin kung ano talaga ang mga mirakulo, misteryo sa sarili nating pagkatao. Basta ang importante doon sa lahat, alam mo kung sino ka noon, sino ka ngayon, at saka sino ka sa hinaharap. At alam mo rin bakit, kung saan nagmula ang mundo. Pag alam mo na yung history talaga, kasi dati nalala ko dati yung saliti ako noon, may mga saksi ba na lumapit tapos naging bait sila na kung daw, espiritual daw ang gusto nila, kaya tinanong ko sila, kasi masaksi sila eh, sabi ko sa kanila, saksi kayo, sabi na oo, sabi ko, mayroon ba kayong identification card na nagpatunay na kayo totoong tauhan ng Jehovah? Mayroon ba kayong identification card na pirmado na kayo kanyang tauhan? Tapos tinanong ko siya, nung ginawa niya ang mundo, bago niya ginawa ang mundo, ano ang binasbas niya doon? Doon pa siya nanirahan sa kanyang kapangyarihan. Ano ang pangalan niya doon? Tapos yung ginawa niya ng langit at sa lupa, tinanong ko sila, ano bang pangalan niya sa nandoon siya nakatira, nanirahan sa langit?
Pagbaba na naman niya sa lupa, tinanong ko na naman, ano ang pangalan niya sa lupa na sinanirahan. Kaya dito sa mundo, sabihin mo pang spiritual tapos yung nalalaman mo pa material, kalokohan lang naman talaga yan. Pag sabihin mong spiritual, solid ka na. Sabihin nila na, kung daw, old ka na ngayon, high-tech na. Pag sabihin mong high-tech, pasado ka na all around. Mahusay ka talaga, magaling ka, pwede ka kumakain, pwede ka hindi, pwede ka huminga, pwede hindi, pwede ka uminom, pwede hindi. At saka alam mo talaga, kilala mo na rin yung anino mo. Ito. Timbangan, di ba? Shadow. Oh. May dito, pag tos puso ka nagbago, habang nagdasal ka, may anghel na nanood sa'yo. Pag dito naman sa kabila, yun. Nakatakot ano? Kaya ganyan talaga ang buhay ng tao. Bago ka gumawa, isip-isipin mo muna na tama ba, kasi walang pagsisisi na nasa una. Kaya nga may kasabihan nila na bakit daw ang pagsisisi ay palaging nasa huli. Kaya ganyan talaga. Tapos dito, may tainga. Kaya kahit anong gawin mo, marinig tayo sa Panginoon. Tapos dito, may kidlat. Tapos dito, ito aklat to. Nakasulat. May kamay na nagsusulat sa lahat nating ginagawa dito sa mundo. Kaya kahit sabihin mo na wala nakakita, doon kayo nagkamali. Kasi lahat ng ginagawa natin, mayroong malaking mata nakapanood sa atin bawat ginagawa natin. Kasi yung Panginoon, hindi talaga pwede natin yan sabihin natin baka sabihin natin sinungaling, hindi mo kaya siyang lukuhin. Bakit? Alam nila eh. Tapos mayroon din nagsusulat kung ilang bisis ka nagdura, isang bisis ka umihi, ilang bisis ka umibak sa loob ng 24 hours. Kaya kanya-kanya kasi itong estudyo ang bawat tao dito sa mundo. Kaya ang mahalaga talaga, alamin mo talaga ang history sa iyong pagkatao, buhat noon at saka hanggang ngayon. Kasi ang buhay natin iisa lang. Sayang kung mawala to ng tuluyan. Kaya ulitin ko, ang buhay natin, tayo ang gumawa sa sarili natin kaligtasan, hindi ang Panginoon. Yun ang totoo. Pag masipag ka, ma-regular ka. Pero pag tamad ka, lack of confidence kasi ng sarili, wala ka rin marating. Kaya ang mahalaga doon, mayroon kang tiwala sa iyong sarili. Kaya sabi nga ni Divine Grandmaster Master Madonic the First, FTD daw, mayroon kang FTD, Faith, Trust, and Discipline. Mayroon na mga tao na may tiwala pero walang pananalig. May mga tao na may pananalig pero walang tiwala. Dapat magkasama talaga yun. May tiwala ka, mayroon ka rin pananalig. Ay, yun ang mahalaga dito sa mundo. Oh, kung kita mo dyan ang crown. Oh. Kung pag-aralan mo yan, marami talaga. Malaki kasi ang crown, kapangyarihan yan. Yun ang story dito sa mundo. Mahaba-haba na rin itong mga videos ko na ipinakita sa inyo. Itong mga koleksyon ko. Basta ang importante talaga dyan, manatili kang buhay dito sa mundo. Sa lahat ng klaseng trahedya, sa lahat ng klaseng kalamidad, buhay ka na mayroon kang panangga. Para makita mo talaga kung ano ang mangyari sa mundo. Pag sumabog na ang araw, buhay ka. Lahat ng kalamidad, kidlat, lindol, lunok, tidal, walking sickness, sleeping sickness, lason, poison, mga sandata na gawa ng tao at saka gawa ng hindi karaniwan ng tao. Pag makasurvive ka ng pinakahuli, huli nating kalaban, yung mga unordinary persona, labanan na ng kapangyarihan, tagisan na yan ng kapangyarihan, tagisan ng galing. Doon mo na talaga malaman kung sino talaga totoong Panginoon at saka kung sinong totoong samahan na yun ang Panginoon talaga ang may gawa. Kaya mahaba-haba naman tong mga
salita ako sa inyo, magandang buhay na sa bawat isa sa atin dito sa mundong ating kinalagyan, material ka at saka espiritual. Gandang buhay sa bawat isa sa atin dito sa mundo.